Paminsan-minsan, eh, kakain din naman tayo ng ganitong klaseng pagkain kasi nga, nakakamiss naman din, di ba? Pero magluluto lang naman ako ng ganito pagka sobra naman yung budget ko. Pero pagka hindi, eh, tama na yung mga pagulay-gulay. So what's up sa inyo mga kaibigan Ito nga at nagpe-prepare tayo ng ating mga sangkap na gagamitin Tapos nyan ay magpapakulo lang ako ng tubig Dito ko nga kasi isasalang yung aking mga pata slice So dito nga natin pakukuluan yan At itatapon din naman natin itong pinagkuluan nito Kasi nga para lumabas yung kanyang mga dumi Mga ilang minutong pagpapakulo lang ay maglalabasan na nga yung kanyang mga dumi At saka sasalain natin dito sa ating strainer Siyempre babanlawan mo ng tubig yon tapos nga nyan, pwede na tayong magluto ng dire-direcho. Ito na nga at nagpainit na ako ng mantiga at isinabay ko na nga yung aking mga sibuyas. halo haluin lang, gisa-gisahin, mecos-mecos at saka naman susunod na nga nating lalagay yung bawang. So kung mapapansin ninyo, pinitpit ko lang yung bawang at hindi ko na pinino. Ganyan lang ang aking prepare dito sa ating recipe ngayon. At pag nangangamoy na nga yung bango ng bawang at yung bango ng ating sibuyas, eh, pwede na ilagay yung ating mga pata na pinakuluan kanina. So ngayon naman, yung ating mga pata ay gigisahin natin dito at saka medyo papopulahin natin ng bahagya. Sa lahat pa lang ng nanonood ngayon, eh, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at pagsuporta dito sa ating page. Dalantin naman sa mga nanonood sa atin sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyo. Ngayon naman, eh, medyo mapula-pula na nga at lalagyan na nga natin ang ating toyo. Mga kalahating kapo, mahigit na toyo ay eh, pwede mo ilagay dito. Medyo mas maganda nga yung medyo mapula-pula siya. At siyempre ilalagyan na rin natin ng mga iba pang sangkap yan katulad nga ng pamintang durog at saka hindi rin mawawala dyan yung dahon ng laurel. Lalagyan din natin yan ng asukal kaya lang nagpabili pa ako sa tindahan kasi nga naubos pala kami ng asukal wala tuloy akong gagamitin ngayon eh nagsimula na akong magluto. Pwede din namang mahuli yung ating asukal kasi tatalab naman siya kahit sa medyo huli na natin ilagay. So dito sa point na to ay nasangkot siya na nga natin ng maayos yung ating karne. Kumapit na nga yung ating mga sangkap na nilagay at makikita nyo nga na talagang parang luto na siya. Pero hindi pa diyan nagtatapos ang lahat kasi nga papalambutin pa natin yan. Kaya naman lalagyan muna natin ito ng tubig. Lagyan natin ng tubig yung medyo nakalubog yung ating karne ng bahagya. Tapos nga itatakpan natin ito at palalambutin. Siguro mga isang oras ay napakasarap nito. Bubuksan din natin ito paminsan-minsan at syempre pwede na natin lagyan nyo ng pampalasa bago nga matuyo yung nating sabaw ay eh, lumasa na at lalagyan na natin ng ating suka. Pag nalagay mo naman ng suka ay eh, hayaan mo lang kumulo siya at lalagyan na rin natin ito ng bulaklak ng saging. Hindi na nga magtatagal pag ganito ang itsura ay eh, maya maya ay eh, mababawasan pa yung kanyang sabaw. At ito na nga dumating na nga yung aking asukal kaya nga ilalagay ko na. Mabuti naman at medyo malapit-lapit lang yung tindahan, nakabili agad. Mga siguro 50 hakbang lang ay eh, nasa tindahan ka na. Kaya naman yung isang hakbang mo ay eh, nakapag-exercise ka na, di ba? oh tapos kakain ka ng ganito, edi di balance lang. Kaya nga alam kong natatakam ka na ngayon, i-comment mo na kung taga saan ka para naman alam ko kung saan nakarating yung ating video. Kung tatanungin nyo naman pala kung magkano yung pagkakabili ko sa pata, e eh, 170 pesos yan. Bali, prosen yung nabili ko na yan, naka-slice na. Kapag kasi isang buong pata dun sa mga nagkakarni, ang binili natin eh medyo mahal. Siguro mga around 300 pesos mahigit ang isang pata. At this point nga ay pwede na ito kaya naman ipinay ko na ang ating paksiw na pata. So maghanda ka ng maraming sinayang at sigurado ang eh, itataob nito ang inyong kaldero. At kung hindi naman kaldero ang gamit ninyo, eh chuck rice cooker ang eh, itataob nito. Pero hinay-hinay lang, paalala lang, wag kayong masyadong kakain ng marami nito. Alam niyo naman, mainit ang panahon, mahirap na. Kaya bago ko patikman, eh, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming maraming salamat. I love you all.